And yun, so guys, welcome back sa ating channel. And pasensya na guys kasi hindi ako nakapag-vlog nung nakaraan kasi dahil dito sa sugat na to. Ngayon medyo okay na siya. Yan. Tapos ngayon is nasa maliit na table lang tayo guys. Kasi yung table natin doon eh magulo pa eh. Pero ngayon gumawa muna ako ng paraan tayo sa maliit na table. Ngayon is mag-repair tayo ng isang speaker guys na Olike, ayan o, na wala ding charger pin, katulad nung nakaraan na ginawa natin walang charger pin. Okay, yan. Kung bago ka nga pala sa ating channel mag-subscribe ka na at i-hit ang notification bell para lagi kang update sa ating mga bagong video. And guys, tingnan natin to pagtapos ng ating intro. And subscribe na guys ha. Ayan o. Yan. Salamat. Yan guys, buksan na natin. Kuha tayo na pambukas. Itong ano natin, galing ibang bansa. Tapos tanggal na ano natin itong mga to. Ganyan lang yan guys eh. Kasi wala siyang tornilyo guys. Wala mong nandito yan. Inangat na natin to. Uy, yung bukas na. Ayun, patanggal. Yan, tanggal na guys eh. Balot pa. Then, lagyan natin sa gilid yan. Kasi pag lalagyan natin ng tornilyo. Yan, buksan natin. Buksan natin itong kapat. Tingnan natin kung ano pa nasa loob. Yan. Tapos, tingnan natin kung ano pa yung ibang tornilyo. Tapos, may tornilyo pa siya dito sa gitna. Tapos, 4 na gilid guys. Yan. Tapos, may 4 na gilid. Fast forward ko guys. Yan guys, tanggal natin. Buksan natin. Tanggal pa. Saan pa ba? Wala na ba? Yan, buksan natin guys. Angat lang natin to. Yan, ito na siya guys. Ito yung speaker, battery, yung board nya. Ito, tanggal yung board kasi dahil doon. Yan, tingnan natin. Hindi natin nga natatanggal yung ano niya. Yan, yung board, tanggalan natin. Yan, tanggalan natin yung board niya. Ito yung switch. Dito nakalagay yung ano niya guys, charger pin. Hindi na pala natin kayang ibalik dahil wala na yung 4 na connector niya. Naputol guys. Kaya tignan natin kung pwede natin siya lagyan ng TP4056. Ano ba yun? Ito. Kaya ganito na lang guys, itong maliit. Yan. Kaso pag nilagyan natin ng ganito, mukhang dito natin kaganyan ano. Natin kasi natin pwede pala sutin to. Yung charger, ibaba natin pwede pulusutin na hindi babagta. Hindi kasya dyan. So kaya pero bago yan guys ito muna tayo sa battery nya. Test natin yung battery kung ayos pa. Yan, ko tayo tester. Yan, set natin sa 20. Natin kung ilang volts. Halos wala guys. Yan, meron siyang 2.10 volts. Pero ayaw niya na magbukas.
Yan. Ngayon, dito natin test. Ayan na natin siya dito. Positive. Saka negative. Kung ilang volts to. Yan, nasa 2. Kaya mukhang sira na din yata to guys eh. Try natin palitan ng... Ito, nalalaglag eh. Palitan natin ng 18650 guys. At nilagdag na naman siya. Okay, kita yung gulo. Yan, tanggal natin to. Natin ko pwede. Pag pinalitan natin ng 18650 guys. 18650 natin guys. Yan. Lagyan natin yan dyan. Patay ng LED. Natin kung pwede pa natin gamitin na pinagbabawal ng technique. Okay. Kaya minsan hindi namin tinatanggal yan mga guys sa dead battery. Kasi pwede tayo dyan maglagay ng hinang. Yan. Then ito ay positive. Natin yung positive. Yan na yung kagandahan ng mga ganyan guys. Hindi mo na kailangang lihahin. Okay. Tatanggal. Tayo muna natin matuyo. Tumigas. Tapos positive. Ay negative. Abot ba? Abot naman. Siguro lang natin yun. Baka umabot lang. Ganyan na lang natin. Wire na lang hawakan ko. Yan guys, testing natin kung magbubukas. Ayaw nga din magbukas. Tingnan natin kung ilang volts to. Sa 2.38. Try natin lagyan ng 18650 guys. Tapos gawin natin, i-charge natin siya. Yan. Ito ay negative. Ay. Nangin natin to guys. Then lagay natin yung battery. Lagyan niya dumikit.
Yan, dumikit na siya. Kabila. Diretso lang natin. Ngayon, hinangin na natin to dun. Yan. Masyadong malaki space dun. Ito. Yan ito yung lid. Yeah. Yan. Then, lagyan natin dun. Yan. Lumikit na siya. And testing natin. Tingnan natin siya dyan. Testing natin siya. Tayo yung charger. Nagki-charge na. Then try natin buksan. Ayaw niya pa din magbukas. Okay, pwedeng sira nito. Natin yung input na pumapasok sa kanya, guys. Yan, nakaset pa din tayo. 2.94. Yan, guys. Yan pala ang problema nito, guys. Hindi pala natin pwede palitan ng 18650 kasi itong board nakaano lang dito. Pero okay pa naman yung battery niya, hindi pa naman siya labo eh. Actually, bago pa lang to. Yan, guys. 18650 natin. Ready, hintayin natin mag blue. Tapos testing natin. Ha? Yan. Hintayin ko lang mag blue, guys. Pero ngayon natunog na siya. Kaninang 18650 ayaw niya tumunog. Yan. Bluetooth mode. Yan, guys, oh. Yan. Paka-charge muna natin yung battery niya. Tapos, okay. Balikan ko kayo, guys, pag na full charge na yung battery niya. Tingnan natin kung ilang oras, ha. 2 hours later. Yan, guys. Yan. 2 oras din siya, guys. Yan. Tingnan natin. Yung voltage, hindi pa rin siya full charge. Pero, check natin. Yan, check natin tong TP4, ano natin, 18650 natin, guys. Kung ilang volts. Tapos kung kaya ng board natin. Ayan. Test natin siya. Positive saka negative. 3.9798. Naglalaro pa siya, guys. Yan. Testing natin siya. Yan. Lilihain muna natin siya, guys. Yan. Kasi hindi yata siya titikit. Yan. Natanggal yung negative, guys, ng board natin. Kaya gagawin natin, inangin natin siya, guys. Lilihayan. Yan, nalihan na natin siya, guys. Then nilagyan kaya siya ng wire. Then yan, kabit muna natin sa board. Yan. Tingnan natin kung kayanin, guys. Baka kasi hindi kayanin eh. Yan. Tapos positive. Yan. Then, testing natin. Yan. Yan, guys, ito ay voice over lang. Pero yan, natulog na siya. Yan, oops. Yan. Nailaw na siya, guys. Maganda na. Yan. Sorry, guys, voice over lang tayo kasi masyadong maulan. Yan. Yan. Tapos, binutasan ko na din siya, guys, sa charger niya. Kaya, okay na siya. Then ito, TV4056. Tatanggalin ko yung ulo niya o yung taas. Para doon, ilalapat na lang natin siya dun sa may ilaw. Sa maliit na butas, guys, sa on-off. Para may lapat natin. Tapos yan dun sa may isang butas.
Yan, kukunin natin yung ground saka yung B plus niya. Lagay natin doon sa negative in, tapos positive in. Positive in. Yan guys. Okay, yan na guys, natanggal ko na. Then, lalagay na natin siya sa may, yan, ito. Lagyan natin siya ng wire. Yan guys so okay ulit kasi voice over lang. Yan. Putulin natin guys, kasi masyado siyang mahaba. Yan. Yan guys. Tingnan natin. Kung ano gagawin niya. Napakatagal naman ito. Nangangalay na ako kaka-voice over Guys, kaya ako lang true voice over kasi nawalan ng audio. Saka maulan din nun. Masyadong hindi nyo ako naririnig. Kaya binoise over ko na lang siya guys. Yan, kuha tayo yung patungan nating DIY. Yan guys. Yan guys, isa pang technique to guys. Yung unang technique natin, yung ginawa natin yung JBL. Yung gumamit tayo ng TP4056 na with protection. Yan. Yan, hininang niya na. Voice over lang guys hininang niya na. Tapos, yan, kung nakikita nyo yung USB guys. Yan, yan. Gumagana na siya dyan. Yan. Okay. Yan, tagal natin. Kasi malambot lang yung wire sa manipis. Hop, hop. Ayaw pa magpapasok. Yay. Ako. Yan, sige. Ay, hindi nyo napasok guys. Voice over lang kasi ako Pero okay lang yan. Ako pa rin naman gumawa niyan guys. Nakikita nyo naman yung isang daliri ko may sugat yan. Napakalalim po ng sugat niyan guys. Kaya medyo yung nakalam. Hindi tayo nakapag-vlog. Pero hintayin nyo guys yung susunod nating vlog. Tungkol din sa speaker. Pero gagawa tayo ng DIY. Galing sa dating stereo na old school na speaker. Yan. Kunin lang natin yung speaker nun. Abangan nyo guys. Maganda yun. Yan. Ano kaya gagawin niya? Yan, hinihinang niya pa rin. Okay, hinihinang. Yan. Hinihinang niya guys. Baliktad daw. Kabila. Yan, may nagpapatugtog pa sa kabila. Yan, shoutout sa kanila. Yan. Yan. Yan guys. Yan, titignan na natin siya. Kupitin natin. Yan. Okay, tanggal natin siya. Para may lagay natin doon sa TP4056 natin. Okay. Yan. Up. Nice. Galit guys. Pero yan guys is buo na. Sorry voice over lang tayo ngayon. Kasi yung ginawa ko yung vlog na yan, naulan. Masyadong rinig na rinig yung ulan. Kaya pinoise over ko na lang. Pero gumagana siya guys. Gumagana naman siya guys. Yan. Hindi ko na kasi maulit guys kasi binalik ko na sa may-ari yung speaker. Kaya ganun. Yan natin nandyan. Kaya hindi ko na siya maulit-ulit. Yan. First time natin nag-voice over guys. Voice over tayo ngayon. Ngayon pa sa speaker. Yan, dumikit na siya guys. Dead na lang. Yan. Yan, okay na guys. Ganyan lang siya. Sa pan-technique yan guys. Mabalang natin yan. Yan, maliit yung lamesa natin Okay. Okay, gagawin niya.
Sa battery na siguro yan. At testing natin siya guys. O tayo ng charger. Yan, okay. Yan, umilaw na. Ibig sabihin, may connection tayo guys. May input na pumapasok. Yan, doon siya nakalagay. Yan. Tapos to. Yan, lalapat natin doon yung ilaw niya. Baka okay na. Yan. Pero gagawin natin. Gagawin muna natin sa battery yung yan. Yung charger. Okay. Tanggalin muna natin. Yan. Positive. Tanggalin natin. Positive. Palitan na din natin ng wire. Kasi maliit din masyado guys. Yan. Voice over guys ha. Kunin natin to. Yan guys, ipuputok ko yan. Kamali ako doon sa isang experiment. Pero, okay lang yan. Okay. Yan. Tapos, okay siya guys. Then, yan. Yan. Bala natin ng konti. Tapos, sinangin natin. Yan. Yan guys, isa pang tips. Huwag nyo tatanggalin yung ganyan ng ano nyo. Kasi laking tulong yan kapag nagkaan tayo ng dead battery. Yan. Dead laptop battery. Yan. Laking tulong siya guys, oh. Kasi hindi na natin kailangan magliha. Ganyan yung mga technique naming mga technician dyan. Para hindi tayo natin lihain. Para dumikit kagad yung LED natin. Okay. Yan. Lagyan natin natin positive. Sama na natin. Yan. Sorry guys, hindi masyado kita. Sabi ko nga, maliit yung lamesa natin eh. Masyadong makalat pa yung lamesa natin ginagamit sa pagbablog. Kaya yan. Okay. Kabila. Nangin natin. Yan. Negative guys. Nangin natin yung negative. Okay. Yan. Tapos na. Tanggal. Tingnan natin ng lead yung wire. Kasi ayaw niya dumikit. Okay, nalaglag. Op. Yan. Dali nyo. Yan. Kaya gagawin nyo. Pero yan guys. Success yung project na yan ha. Totoo yan. Kung mas maintindihan nyo, punta kayo kay Pinoy Electronics. Yan. Sa kanya ko lang nalaman yan, technique na yan. Na nirevive ko lang. Pwede nga pala. Yan. May isa pang paraan guys. Baka sa susunod, pag may nagpagawa ulit ng speaker, ayun ang gamitin natin. Yan. Okay. Yan. Gabit na natin dun sa yan. Lagyan natin ng LED yan guys. Yeah. Yan. May LED na. Kailangan mainit yung soldering nyo guys. Okay. Yan. Tingnan natin kung matatanggal. Hindi na. Then, dagdagan pa natin siya ng LED. Okay. Yan. Okay. Testing. Magpupula. Yan. Nagpula siya guys. Yan. Yan. Then, wala pa pala dyan. Hit natin ng LED. Okay.
Yan, testing natin. Bluetooth mode. Yan, de check lang guys. Kasi naka-on tayo. Yan, natunog na guys. And subukan natin to. Yan, umiilaw din USB. Hindi ko na tinulay guys kasi baka makapiright tayo dyan. Ayos na siya. Yan. Okay, patayin na natin. Then, hanapan natin siya ng tape guys. Baka nakaganyan na lang siya. Yan. Ito guys, electrical tape. Electrical tape tayo guys. Tapos na yan guys. Ayun na yung pinakabuo ng ano. Yan. Punta kayo kay Pinoy Electronics. Yan. Para malaman nyo pa kung ano pa yung mga ibang technique dyan. Yan. Okay. Mga pinagbabawal na technique guys. Yan. Mga pinagbabawal yan. Yan. Okay. Yun. Oops. Yeah. Nakita yung kalat natin dun Yan. Sabi ko nga sa inyo guys, maalat yung kwarto natin ngayon. Hindi tayo nakapagligpit na isang linggo dahil din sa sugat natin. Yan, testing ulit natin kung maayos pa yung connection. Yan, nag-red na. Okay. Yan, ngayon, i-glue stick na natin siya. Yan guys, i-glue stick na natin siya sa loob. Okay. Yan. Okay na din naman. Ayos natin yung paghihinang. Yan. Hop. Yan. Dito natin masyadong mahaba. Yan, ayos lang natin paghihinang niya. Yan. Okay. Yan. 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 Okay na lang tayo guys. So, yan. Kaya natin ang lid. Mas dumikit kagad siya. Yan. Okay. Tapos yung isa, ayusin na lang natin. Yan. Ayos na. Then, babalikan na natin siya. Testing muna ulit. Na-under. Yan, babalikan natin siya guys. Okay. Yun muna. Yan. Baliktad yata yung pagkakalagay ko dyan Kaya hindi lumapat. Yan. Okay. Yan. Sakto. Wait. Hindi natin nabot yun Yan. Okay. Yun. Nadali. Yan. Okay. Then, speaker. Kabit muna natin to guys. Glue natin siya. Yan, painitin natin yung glue stick natin. Yan. Glue stick na natin siya guys. Lagay muna natin siya dun. Then, i-glue stick na natin siya. Yan. Then, yan. Hindi nyo pa madali. Yun, nadali niya na. Yan. Yan. Tapos, i-glue stick na natin siya guys. Okay. Yan. Glue stick lang. Guys, glue stick na natin siya. Yan. Okay. Then, yung isa pa. Nalaglag yung camera natin. Yan. Isa natin sakli. Okay, yan. Speaker. Yan, okay naman siya. Kita naman. Then, ito, lagay natin. Lagay natin siya. Tapos, dyan yung battery. Yung ilaw. Okay. Yung ilaw niya, yung ilaw niya yung dalawa. Kita naman siya dun Yan. Lagay muna natin tong
ano niya. Ayan. Tanggalin natin. Masyado mahaba. Okay. On. Tapos ayun yung ilaw niya. Kaya natin ang glue stick. Lagyan natin ang glue stick. Ayan. Baka dumikit na. Ayan. Shoutout din pala kay Juan de la Sag. Ayan. Kay Idol. Ayan. Ayan. Minsan guys, gagawa din tayo ng ganong titirahin na din natin sa susunod yung mga sibuyas na yan. Pag nag 150 subscribers na tayo guys. Kasi ngayon 82 subscriber na tayo guys. Pag nag 150 subscriber tayo, titirahin na natin yung sibuyas na yan. Ilalabas na natin yung mga baho nila. Alam natin yan. Yan, balik ko na guys. Then, testing natin muna yan. Yan, nice nyo pa yung wire. Padaanin nyo pa dun, no. Yan, padaanin pa natin siya dun. Yan. Okay na yan. Then, yan. Testing natin. Alam po, hindi siya lumapat yan, guys. Yan, testing natin dun sa charger. Kung pwede umilaw. Kung abot yung ilaw. Yan, guys. So, umabot na ilaw. Tapos dun may ilaw bin. Ibig sabihin gumagana siya. Yan. Red. Ibig sabihin nag-charge. Opya. Yan. Fast forward na natin guys ha. Yan. Ayan na guys, nasakado na natin siya. Then, yan, sakado natin yung bakal niya. Okay, yan. Ayaw niya po pumasok eh. Papasok din yung guys. Yan, masok na siya guys. Kabila na lang. Okay, ano natin ng konti. Bend natin. Yan. Charger niya. Yan, subukan natin. Isa. Wala pa yung stick. Napatay. Then, testing natin. May ilaw na siya. Okay. Yan. May USB tayo dyan guys. Kaso hindi nyo din marinig yung kanta. Pero ayan na. Buo na yan guys. Yan. Charger. Buong buo na siya guys. Buong buo na yung kanta niya. Yan. Nakikita nyo naman. Test ko pa siya. Pero malakas guys. Sa susunod na video guys, papakita ko sa inyo yan.
Kasi ngayon hindi nyo marinig. Kasi yan. Pero sa susunod na video guys, bago tayo magsimula, yan. Papakita ko sa inyo yan. So yan guys, hanggang dito lang siguro to. And charge muna natin ulit. Yan. So yan guys, kung nagustuhan nyo to, yan na siya guys. Mag-subscribe na kayo kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Then, mag-like na kayo and share nyo na guys. Then, subscribe na kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Then, happy 82 subscriber guys. 150 subscriber, titirahin na natin yung mga sibuyas na yan. So, yan guys. Hanggang dito na lang yan. And, yan. Yan, kung gusto nyo magpa-shoutout guys, comment sa baba. Yan. Hanggang dito na lang to guys. And, maraming salamat sa nanood. And, subscribe na sa 82. Maraming salamat po. And, yan. Hanggang dito na lang to. Maraming salamat.